Nahulikam ang pagkahulog ng isang taong gulang na bata mula sa sinasakyang taxi sa Baguio City. Kamusta kaya ang kalagayan ng bata? Alamin natin sa report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Sa kuha ng dashcam, maayos na binabagtas ng taxi na ito ang kahabaan ng Irisan Road sa Baguio City. Ilang saglit pa, pagmasda ng pinto sa kaliwang bahagi ng taxi. Sabay ng pagbukas nito ang pagkahulog ng isang bata sa gitna ng kalsada. Unang inakala ng may-ari ng dashcam na gamit lang ang nahulog. Pero nang makita ito ng malapitan, bata pala ito na humandusay sa kalsada. Doon sa may bandang kurbada, napansin ko, biglang may nalaglag. O hindi ko, nung una, kala ko nga gamit, kala ko pag. Yung pala, isang baby, kumbaga parang toddler pa lang siya. Gulat na gulat din naman ako nung nakita ko yun, nung na-realize ko na bata pala yung nalaglag. Kita rin sa video ang mabilis sa pagbaba ng babae mula sa taxi para kunin ang nahulog na bata. Dinalang bata sa pagamutan. Isang pinagpapasalamat ko rin po yun, medyo malayo po ako sa kanya, distansya po ako dun sa taxi na sinusundan ko. Ayon sa Highway Patrol Group, nasa maayos na raw na kalagayan ng bata. Ang babae raw sa video, ang ina ng bata. Posibleng aksidenteng nabuksan ng bata ang pinto ng taxi. Alinsunod sa Child Safety and Motor Vehicle Act, may pananagutan ng taxi driver sa nangyaring insidente. Pero paalala ng otoridad na obligasyon din ng mga magulang na bantayan ang mga bata sa lahat ng oras. Itong 11229, yung Child Safety in Motor Vehicle Act, meron sana siyang yung parang upuan niya na yung bata. Dapat yung mother ang mag-extra care sa dapat hawakan yung bata. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.